Sige. Hello guys, magandang araw po sa ating lahat at welcome po sa ating channel, and it's me, Mykmoto again. So for today's video, gagawa ulit tayo ng tutorial videos about maglilinis tayo ng ating panggilid or CVT cleaning. Yes po, tama po kayo sa narinig nyo. Bali ang gagawin natin sa video natin ngayon ay maglilinis po tayo ng panggilid ng MIO I125. At bukod doon, magpapalit rin tayo ng bola o flyball dito sa ating panggilid, at isama na rin natin ang pag-change oil natin sa panggilid at saka yung oil seal natin papalitan na rin natin. So guys, samahan nyo ulit ako sa video ito. Alright guys, simulan na nga natin maglinis ng panggilid ni Pikachu. So, una muna natin gawin ay disassemble muna natin ang side skirt ng ating motorsiklo at crankcase ng ating motor. Grabe oh, sobrang dumi na. Hindi na pagtamnan. Alright guys, next naman ay tanggalin natin ang mga pyesa sa panggilid na ng ating motorsiklo. So unahin na natin ang front drive base sa ating panggilid. So gumamit kami dyan ng white tool na wrench para pantanggal dito. So tapos sunod na natin alisin ang primary drive base sa panggilid natin. Alright. So, kita-kita nyo naman guys, ang flyball natin ito, pudpud na talaga siya dahil sa mga long rides na ginawa natin nitong manakaraan. By the way, ang brand ng flyball na ito ay Koso. Ang weight ay 12G. Nabili ko sa Shopee around 350, so hanapin nyo na lang siya kung gusto nyong bumili ng ganito. So, pagkatapos ay check din natin ang B-belt natin. Baka may mga crack na. Kaya always check nyo ito guys kasi maligay ito sa panggilid natin. Sunod naman natin tanggalin ang clutch assembly ng ating motorsiklo gamit ang ating impact wrench. Gawa ng matigas ang parting ito kaya gumamit na kami ng ganitong tools. So, nung tinanay namin minanaw hindi talaga kinaya kaya gumamit na kami ng impact wrench.
So, medyo madumi na nga siya guys. Grabe, sobrang dumi. Kaya nga linisin na natin itong panggilid natin. So, sunod naman natin tanggalin ang piyesang ito. Isama na natin sa paglinis. So, bakit ba ginagawa natin itong paglinis ng ating panggilid? Usually, kaya natin ginagawa ito ay para mamintanan natin ang takbo ng ating motorsiklo at maiwasan ang pagdadragging ng ating motorsiklo sa mga ganitong motorsiklo. Next naman ay ilagay na ito sa planggana at lagyan na natin ng tubig at degreaser. So mapapansin nyo to guys na gumamit lang tayo ng dishwashing liquid para sa paglinis ng ating mga pyesa sa panggilid. Mabisa rin itong panglinis at makakamura pa kayo. Alright.
A few moments later. Alright, nalinis na natin ang mga pyesa sa panggilid natin. Maya-maya ay kakabit na natin to sa panggilid natin, ating motorsiklo. So sa pagkakataong ito, nagpalit na rin tayo ng oil seal. Hindi lang pwede. Ataga. Nandyan. Pero, nandyan. Pero. Alright, sunod naman natin gawin ay maglagay tayo ng kaunting grasa sa may pulley drive ng ating motorsiklo. Kailangan natin itong lagyan para mamintanan. So sunod naman ay ilagay na natin ang bago nating flyball o bola sa ating drive page. Kaya nga pala guys, nagpalit tayo ng brand ng flyball, which is ang tinry kong gumamit ng RS8 na bola, which is 12 ang bigat. Napili ko ito dahil hindi naman ako kumakarera at pang service lang talaga at pang road trip sa vlog natin. Isa pa, tama lang din itong flyball o bigat ng ating bola sa weight natin.
Tayo mo din sa kanila. Huwag mo lang. Bakit? Kasi